Alamat ng Bulkang Taal. Mayroong isang dato na bukod na maganda ang kanyang reputasyon, mabuti siyang pinuno. Maayos at maganda ang pamamalakad ng kanyang nasasakupan. Dato Balinda ang tawag sa kanya. Ang kanyang balangay ay matatagpuan din, ang balangay ng Batangan. Isang anak na babae ang madalas pagtuunan ng dato. Bukod sa kaisa-isa lamang, magigili ka sa taglay nitong katangian. Maganda, mayumi at mahinhin si Taalita at mapagmahal sa sariling tradisyon at kultura. Prinsesa Lita o Taalita ang tawag sa kanya, na ang kahulugan ay Taal sa Tagalog at puspos ng ugaling kinagisnan. Masasabing si Prinsesa Taal ay mahahalin tulad sa pausbong na bulaklak, na wala pang nakakadapong bubuyog upang higupin ang tamis ng kanyang pagmamahal. Ang kanyang kutis ay sariwa at humahalimuya. Dahil ang tirahan nila ay malapit sa lawa, nakahiligan ng Prinsesa Taal ang mamangka pag malapit ng lumubog ang araw sa lawa ng Bunbun. Mayroon isang pagkakataon, pagkatapos mamangka, ay luhaang humarap si Prinsesa Taal sa kanyang ama na si Haring Balinda. "Ama, mapatawad po sana ninyo ako. Mayroon po akong kasalanan na nagawa. Pagkagalit ay huwag mo po sanang magawa." "Anak, bakit ka umiiyak? Ano ba ang nagawa mong pagkakamali?" "Mahal kong ama, nahulog po ang singsing ko sa lawa habang ako'y namamangka." Sagot ni Prinsesa Taal na animoy nahihintakutan. "Ano? Dapat ay naging maingat ka. Yan lamang ang bagay na nagpapaalala sa amin ng iyong ina sa aming pagmamahalan. Ilang ninuno na natin ang nagpasalin-salin sa singsing na iyan. Saksi iyan ng aming sumpaang pinigkis ng nasira mong ina. Alam ko pong napakahalaga ng singsing. Minahal at pinakaingat-ingatan ko ang singsing gaya ng pagmamahal ko sa aking ina." Sagot ni Prinsesa Taal na lumuluha. Lumuhod si Prinsesa Taal sa harap ng ama. "Anak, tumayo ka at huwag nang lumuha. Naguguluhan lamang ako sa narinig kong balita mula sa iyo. Alam mo ba ang singsing na iyan ay ibinilin pa sa akin ng iyong ina bago siya namatay? Sinabi niya sa akin na ipagkaloob ko sa iyo tanda ng kanyang pagmamahal at pag-alala sa iyo. Tumahan na anak at ang paggalit ko'y kinalimutan ko na." Paamong wika ng dato. Niyakap ng dato si Taal na halos mapaiyak sa sandaling iyon. "Huwag ka nang mabalisa. Hahanap tayo ng magagaling lumangoy upang sisirin ang nahulog mong singsing." Paliwanag ng dato. "Salamat ng marami po, ama ko. Ako po'y nagagalak sa pangunawa ninyo." Ilang sandali pa ang lumipas. "Anak, hindi ba dapat ikay mag-asawa na? Nasa tamang edad ka na para lumagay sa tahimik. Matanda na rin ako at kailangan ko ang isang matapang na dato na siyang hahalili sa akin. Kailangan mo rin ng makakasama pag ako'y lumisan na." Pakiusap ng dato. "Siya pong mangyayari, ama ko." Sagot ng prinsesa. Nagpaanunsyo kaagad ang dato saan mang dako upang ipahayag ang kanyang nilalayon. Ipinaalam na kung sino ang makakakuha ng singsing na nahulog sa lawa ng Bunbun ay siyang mapapangasawa ng mayuming prinsesa. Ang balitang ito ay agad kumalat saan mang dako ng kapuluan.
Maraming dugong bughaw ang dumating mula sa iba't ibang lugar. Kasama rito ang mga morong datu Maila sa Hulo at Tawi-Tawi. Hindi rin nagpahuli ang angkan ni Bukanig mula sa Kabisayaan at Kabikulan. Hindi rin nagpadaig ang Kapampangan at dumating si Dao Pisot upang subukan ang kapalaran. Sa sinamang palad, walang sino man ang nagtagumpay upang maibalik ang singsing ng prinsesa. Marami ang araw ang lumipas sa paghihintay ng mag-ama, pagkainip ang kanilang naramdaman. Di kalaunan, may isang datu ang humingi ng tulong sa mga anito. Panalangin tulungan siyang masisid ang nawawalang singsing mula sa prinsesa. Datu Mulawin ang ngalan ng lalaki at nagmula siya sa Nasubo. Matiyaga niyang nilusong ang lawa ng bunbon mula umaga hanggang hapon, walang tigil sa paglangoy. Habang sa pagsisisid ni Datu Mulawin ay may nahuli siyang buteting laot na malaki ang tiyan. Nagtaka ang lalaki dahil sa maliit na butete ay malaki na agad ang tiyan nito. Ginawa niyang hiwain ang tiyan nito upang malaman ang laman. Ngunit laking gulat niya nang matagpuan doon ang nawawalang singsing ng prinsesa. Isang himala ito. Laking tuwa ni Datong Mulawin. Ito kaya ang tugon sa panalangin ko at ang magandang hangarin sa prinsesa Taal. Kaya't ang pangako ng pinunong datu ay nangyari. Agad ipinakasal si Prinsesa Taal kay Mulawin. Nagdiwang ang buong balangay. Mayroong sayawan at kantahan. Lahat maligaya sa nangyaring okasyon. Ang pagsasama ng mag-asawa ay nasaksihan ng buong balangay. Ang magagandang pamamalakad ni Datu Mulawin at masayang masaya si Prinsesa Taal sa piling ng asawa. Subalit, ang pagsasama ay hindi laging masaya. Madalas ay may problema ring dumarating na siyang nagiging balakid sa pagsasama. Isang gabi, maliwanag ang sikat ng buwan na masyal ang mag-asawa. Ang gabing iyon ang simula ng gulo sa kanilang pagsasama. Mayroong isang matandang nuno pala ang nagmamay-ari ng lawa ng bunbon. Matagal na pala niyang sinusubaybayan ang takbo at pangyayari sa palasyo. Ang masayang pagsasama ni Datu Mulawin at Prinsesa Taal. Ang matandang nuno pala ay naiinggit sa sarap ng buhay sa palasyo at masayang pagsasama ng mag-asawa. Nang gabi ring iyon ay namangka ang mag-asawa sa lawa. Habang sumasagwan si Datu Mulawin, siya namang kumakanta ang prinsesa kasabay ang tugtog ng kumintang. Nang makita ng prinsesa ang magandang bulaklak ng lotus dahil nabighani ito, pilit niyang inabot. Sa kasamaang palad, ang prinsesa ay nahulog at lumubog. Bilis namang tinalon ni Datu Mulawin ng asawa upang sagipin. Subalit, kapwa sila lumubog. Lumubog sila dahil sa kapangyarihan ng matandang nuno na binalak silang mapinsala. Ang mga alipin na nakakita sa pangyayari ay agad ibinalita sa tagaroon. Marami ang nagtangkang sisiri ng dalawa upang makita ang bangkay. Ngunit nabigo silang lahat. Mula noon, may isang pulo ang lumitaw sa gitna ng lawa bunbon. Ang tawag nila rito ay Bulkang Taal, pangalang ibinigay ng datong pumalit kay Mulawin. Tanda rin ito para laging maalala si Datu Mulawin at Prinsesa Taal. At yan, ang kwento ng alamat ng Bulkang Taal. Laging tatandaan mga bata, ang mabuting pinuno ay ginagalang
at minamahal ng kanyang nasasakupan. Ang pagtitiyaga ay may katapat na gantimpala. Hanggang sa muli mga bata, paalam!